Everyone, welcome back to my YouTube channel. So guys, ngayon ang gagawin ko is mag-unbox ako ng 10-inch chest ng ring light ko. So, ito siya guys. Ayan. And, kung i-open mo siya, ayan siya. So guys, nag-record ako nung binuksan ko yung carton na dumating sa akin. Kasi hindi lang yung ring light ang binili ko. Syempre may iba pa akong binili. Like this one and this one. Kung bago pa lang po kayo sa channel ko, please do click the subscribe and the notification bell para updated pa kayo sa mga bagong videos na yan. Also guys, please follow my social media accounts na ilalagay ko lang dyan. And set up ko lang itong ring light kasi may binigay din silang tripod sa akin. Ito. And phone holder. Ayan siya. So, isi-set up ko lang and then i-review ko rin siya. So, without further ado, let's go to it. Guys, nilipat ko lang muna. So, eto na. Ito po yung binigyan nila sa akin. So, isi-set up ko na lang. So, guys, don't mind the background. Ayun guys, so nakalagay siya sa bubble wrap and think ko safe naman din siguro. Ayun guys, so eto pala siya. Ang tawag dito, parang USB siya and gagamitin niyo lang yung ulo ng charger niyo at saka isasaksak niyo. So, medyo magulo tong review na to kasi nagmamadali ako. Ayun guys, so sinaksak ko na siya and then guys, so kung may nakikita kayo, ito yung on niya. Then, pag in-on niyo siya, ayan siya. So, ayan. Pag in-on niyo siya, ganyan. Tapos, i-off ka lang. Tapos, itong makikita niyo plus, ito yung pang-adjust ng light kung lalakasan niyo. And itong minus is kung hihinaan nyo. And then, yung nasa gitna guys, parang shuffle siya. Yung ililipat nyo siya ng light, like this one. And yung gitna, ayan. Ito yung warm siguro nila. And then, ito yung pangatlo na may warm
ring light. So, ito yung minus niya guys, kung makikita nyo. Minus, ayan, hindi nyo makikita nyo. Try natin. Pang-adjust ng light. So, ito yung pinakamahina niya guys, and yung pinakamalakas. Ayan. So, yung ibang light naman. Ayan. Ito yung pinakamalakas. And, yung pinakamalakas. And then, yung pinakamahina. So, and yung gitna naman. Ayan yung pinakamahina. And then, ito yung pinakamalakas. So, gagamitin natin yung pangatlo. Ayan. Ayun guys, so sa mga nagtatanong kung saan ko to in-order, ilalagay ko lang sa description box and siguro dyan din sa screen lalagay ko. And so far, may re-recommend ko to sa inyo kasi nabili ko siya sale, and then sale siya guys, only 1,250, and may kasama na siyang tripod at saka phone holder. So, may in-order din kasi ako guys. Falsies nila. Yan. At saka yung blue. Pang blue. So, ang bayaran ko lahat guys is 1,359. And so far, may re-recommend ko talaga to sa inyo kasi syempre, kung baguhan pa lang kayo sa pagbablog, pwede nyo siyang magamit. And then guys, share ko lang, this is own my money. So, sa pinaghirapan ko to nang galing tong lahat. And then, guys, super happy and super blessed na nakabili ako ng own ko na ring light. Kahit maliit lang siya, 10 inches, pero magagamit yun naman rin. And I super like it, guys. Ayun guys, so far, ang ganda niya, wala akong masabi. So guys, kung syempre nagsisimula pa rin nga kayo sa pag-vlog, you can use any lightings. Pero may re-recommend ko to sa inyo. This is only 1,250, sale kasi sila. And yun nga guys, kung gusto nyong umorder, ilalagay ko lang sa description box yung link nila. And then yung mayroon din sa mga pages guys na may legit talaga sila. Share ko lang, kung mag-chat kayo sa Facebook nila, try nyo lang guys kasi super approachable nila and mababait talaga sila. Kung anong mga tanong na tatanong nyo, sasagutin talaga nila. And super legit yan guys, huwag kayong mag-alala, huwag kayong magdadalawang isip na umorder sa kanila kasi super bait talaga nila. Ayun guys, thank you so much for watching this video and hope you like it. Sana mag-subscribe kayo and please give this video a thumbs up and comment down below kung any suggestion na video. So, thank you so much for watching.